Habang papalapit ang undas, pinaghahandaan na rin ng iba't ibang lokal na pamahalaan ang pagpapatupad ng mga protocols upang maiwasan ang higit na pagkalat ng COVID-19. Tradisyon na kasi para sa maraming Pilipino ang dumagsa sa sementeryo para bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Pero gaya noong nakaraang taon, patuloy pa rin ang paghihigpit sa mga pagtitipon dahil hindi pa naman nawawala ang pandemya. Kaya naman sa lungsod ng Olongapo, isasara ang mga sementeryo at kolumbaryo, pribado man o pampubliko, simula ika-30 ng Oktubre hanggang ika-2 ng Nobyembre. Sa advisory na inilabas ng Office of the Mayor, lilimitahan din ang bilang ng mga pwedeng makapasok sa mga sementeryo at katulad na lugar simula October 27 to October 29 at November 3 hanggang November 5. Tanging 30% lamang umano ng venue capacity ang papayagang makapasok simula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa mga nasabing petsa. Hindi naman pwedeng pumunta sa mga sementeryo, krematorium at kolumbaryo ang mga edad 15 anyos pababa. Mahigpit na paalala rin ng pamahalaang lungsod na dapat sumunod sa minimum safety protocols gaya ng pagsusuot ng face mask at face shield at sa observance ng physical distancing. Mahigpit umano ang gagawing pagbabantay ng mga kapulisan, katuwang ang mga barangay peacekeeping action team. Samantala, batay sa October 10 COVID-19 Bulletin ng Olongapo City, nasa 336 ang bilang ng mga aktibong kaso sa syudad, 272 ang mga nasawi, habang 4,706 ang gumaling na. Angelica Cara, CLTV News.